our own version of scholarship. We call this the AIM Global Scholarship Program. Dok, ano yung AIM Global Scholarship Program? Nakita-kita namin yung paghihirap ng mga magulang. Pagdating ng March, April, May, ang dami namin nakita ng mga magulang. Ano ginagawa? Nangungutang para sa matrikula o tuition fee ng mga anak nila. Tama, mali? Diba? Kahit ano ibibenta, kahit ano isasanla. Meron lang mapang tuition fee si Bunso. Meron lang mapang tuition fee yung mga anak nila. Good news! We partnered, as of today, ladies and gentlemen, we have around 120 schools, colleges, universities nakapartner sa AIM Global to provide each and every one of you our own version of scholarship. Maganda ho ba yun? Yes. We partnered with Datamex. Sino po ba ang Datamex? They've been existing for so many years. They're offering short-term and 2-year courses. Okay? Ano advantage pagka sumali ako sa AIM Global? Ano benefit ko dyan sa Datamex? Listen to this. Usually, ang tuition fee sa Datamex ranges from 7,000 to 17,000%. Plus, meron pa silang miscellaneous fee na 3,500%. Okay? Ano ngayon mangyayari? By the way, ang Datamex, kalat-kalat all over Metro Manila. Meron din sila sa probinsya, Baguio, Cabanatuan, San Pedro, Naga City. They're offering short-term to 2-year computer courses. Okay? Ano benefit? Listen to this. When you join our company, bibigyan ka ng AIM Global Transferable Scholarship Certificate. Pag sinabing transferable, mga kapamilya, ano ibig sabihin nun? Pwedeng ipamigay. Kung ikaw, matanda ka na, tulad ni Sir Rudy, hindi na mag-aaral si Sir Rudy, 72 years old na, pwedeng ibigay sa anak, sa apo, sa pamangkin, sa anak ng kapitbahay, anak ng katulong, anak ng driver. Kung politiko ka, alam mo na kung kayo nang ibibigay. Sa mga constituents, di ba? Nalalapit na yung barangay election. O alam mo na kung sino yung imbitahan mo. O ano benefit? O listen to this. Ano benefit? Number 1, kapag ang ginamit sa Datamex, let's talk about tuition fee. Hindi na magbabayad ng tuition fee for the whole course. Miscellaneous fee na lang yung babayaran. Yung natipid, malaki maliit. Isipin mo, hindi na magbabayad. Scholar ka agad. Number 2, di ba pag scholar, they need to take the entrance scholarship examination. Ipapasa mo na, tataasan mo pa. Tama po ba? Pag ginamit nyo sa akin, wala nang exam, automatic scholar yung anak mo. Maganda o maganda? Kung maganda, isipin mo, kunwari may anak ka, valedictorian. Di ba? Presidente ng row 8. 8 taong nag-high school, di ba? Iginapang ng mga magulang yung pag-high school. Tapos nakapasa nung March at April. O, tuwan-tuwa yung mga magulang na may anak na valedictorian. Di ba? Pag ginamit nila yung certificate natin, wala na exam, automatic pagbigay doon, scholar na siya. Maganda mo ba yun? Lastly, but also a very important one, di ba pag scholar, you need to maintain a very high grade. Tama po ba? O sa atin, wala nang high grade, kahit 3 kulot 75, next time, scholar ka pa rin. Maganda mo ba yun? Yung iba, hindi naintindihan, Dok naman, ba't mo masyado yata pinababaw ang scholarship program nyo? Kaya natatanungin ko, kapag nakarinig ka ng terminong scholarship, kanino nakalaan? Sa matatalino o sa hindi matatalino? Sa matatalino. Ano ho ba mas marami sa Pilipinas? Matatalino o hindi matatalino? O di umamin kayo ngayon. Diba? Kakarampot na nga lang yung matatalino sa Pilipinas, dun lang nakalaan yung scholarship. Tama po ba? Pero kami baliktad, sa mas nakararaming hindi matalino, yun ang gusto naming tulungan. Maganda ba yan, Tatay Rudy? Bakit maganda? Isipin mo to, forgive the term. Hindi na nga matalino eh. Hindi mo patutulungan. Paano ko yung hindi matalino, tinulungan mo makapag-aral? Nung matapos yung kurso, nagtayo ng kumpanya, nagtayo ng call center, nag-employ ng 100 empleyado. Nakatulong o hindi? Ba't pahihirapan mo? Kaya nga hindi nag-aaral yan, kulang sa pera eh. Paano kung ginawa mo requirement, 1 ka kada SEM? This scholar lang siya, first SEM. Pagdating ng second SEM, paying na siya. Hindi na mag-enroll yun, wala nang pera eh. At least with our opportunity, the whole course, discounted. Maganda o maganda? We also partnered with a certain school called Interface.
Kung ang Datamex, they're offering short-term to 2-year courses. Interface are offering short-term, 2-year, 3-year, and 4-year, and even 5-year degree courses. May Bachelor of Science na ang pinag-uusapan natin. Maliwanag ba, mga magulang? So, hindi ito short-term 2-year. 4 and 5-year degree courses. Saan-saan meron ng interface? Meron sila sa Recto Manila, Caloocan, Cabanatuan, Iloilo, Cebu, and Davao. Okay? Ano yung mga 5-year course na lang ang babanggitin ko? They have a BS Computer Engineering. Magkano yung BS Computer Engineering nila, yung tuition fee? Ang tuition fee nila is 15,000%. 15. Okay? Plus may miscellaneous fee pa sila na 2,500%. So, ilan po ang total na dapat bayaran? 17,500%. Listen to this. Pag ginamit niya yung AIM Global Transferable Scholarship Certificate, hindi niya nababayaran yung 17,500. Ang babayaran niya na lang is just 5,000%, which is already a combination of the miscellaneous fee and the tuition fee. Yung natipid, malaki, maliit? Ay, malaki. Magkano yung natipid? I-minus mo yan, nakasave yung mga magulang ng 12,500%. Yung natipid po ba, malaking tulong o hindi? Malaki. Sabi ng iba, ay, nakatipid ako ng 12.5%. Akala mo, eto lang yung natipid mo. In reality, pag natapos niya isang buong taon, nakatipid ka ng 25,000 per year. Tama, mali? Paano pag natapos niya yung buong course, which happens to be a 5-year degree course, then nakatipid ka ng 125,000 sa buong course, saan mo pupulutin yan? Malaking tulong o hindi? Ay, malaki. Gusto nyo bang makipag-partner tayo sa mga sikat na school? Okay, kasi may itong mga binanggit ko, ito yung mga medyo hindi sikat. Okay, nakipag-partner din kami sa mga sikat na school. Yung mga sikat na school, usong-uso sa kanila, yung mga tri-semestral. Di ba? Yung mga 4 at 5 year course, pinagkakasya nila sa 2 years lang. Pareho din lang ang malalaman, mas maganda pa. Narinig nyo rin mga ganyung school? Gusto nyo ba makipag-partner tayo sa AMA? AMA, Computer Learning Center, 50% discount, all courses, all tuition fee. Maganda ba yun? Meron kaming taya, Tagbilaran, Bohol. So, kung gusto nyo mag-aaral ng AMA, pumunta kayo sa Bohol. Biro lang ho, nakipag-partner kami sa some branches of AMA, giving us 50% discount, all courses, all tuition fees sa Tagbilaran, Bohol, sa Ormoc, sa Olongapo, Guagua, Pampanga, Bacoor, Cavite, Dasmariñas, Cavite, San Pedro, Laguna, Santa Cruz, Laguna, and Pasay, Taft Corner, Bendia. Malapit na ba yun? Malapit na. We're very fortunate. Nandito pa yung may-ari nung AMA, Santa Cruz, San Pedro, at Pasay, Taft Corner, Bendia. Palakpakan natin si Ma'am Shirley de los Reyes. Ayan. Isipin nyo, ayan o. Binigyan tayo ng 50% transferable. Malaking tulong o hindi? Kung isipin mo, lahat ng mga anak nyo dito sa Metro Manila, pagkalapit-lapit ng Taft Corner, Bendia, o kung may kakilala kayo sa San Pedro, Laguna, Santa Cruz, doon nyo na pag-aralin. Na sa ganon, nakatulong pa sa kanila. Maganda ko ba yung ganon? O, meron din kaming tayar sa informatics, iba't ibang mga lugar din, Visayas at Mindanao. Meron tayo sa Cebu, meron tayo sa Cagayan de Oro, meron sa Lawag. Maiba lang ako, mga magulang. Gusto nyo bang makitayap kami sa preschool, elementary, high school? Actually, nangyayari na. In Lawag, meron kami preschool, elementary, high school, college, informatics, lahat. 50% discount. Gusto nyo bang gawin natin yun sa Metro Manila? Isipin mo, lahat ng pag-aaral ng anak mo, puro discount. Diba? Balibagtorya yung anak mo. Mas ko, awa ng Diyos, sa angkan mo, may skola. Sino pag nag-uusap? Pare, yung anak ko, elementary, high school, preschool, college, scholar. Oh, maganda ba yung ganun? Sumali ka lang ng AIM Global, naging scholar na kagad mga anak mo. Diba? Maganda ho ba yung scholarship? Maganda ho ba yung mga products? AIM Global, keeping dreams alive. AIM Global, keeping dreams alive.